Hi guys, it's me Bricks and welcome back. So ayan guys, so for today's video is going to be a vlog. And ngayon currently nagmamadali ako guys kasi magkikita kami ng mga bayot. And ayan, so hinihintay na ako ng aking isang kaibigan. Nasa may checkpoint na siya and ewan ko bakit kami magkikita ngayon. And ayan, late na naman ako sa aming call time kasi 2 o'clock PM yung pinag-usapan namin, and ngayon it's already 2:15 and kanina pa yung nag-antay siya. And ayan, nagmamadali ako and I will guys see you later kasi lalagay pa ako ng mask and face shield. So ayan, see you guys later pag nasa may checkpoint na ako. Bye! So ayan guys, nandito na ako sa may checkpoint and hindi naman siguro ito magkikita sila. So ayan, good luck to me. So ayan guys, kakalagpas ko lang sa may checkpoint and yun nga ang sinasabi ko. Hindi naman sila naghanap ng quarantine pass and dito lang naman ako sa may aming barangay. So ayun, and pagdating ko sa my checkpoint is nauna na pala yung friend ko, si Joe. So ayun, nandun na sila sa my waiting shed dun sa aming school. And I guess ayun, magkita-kita na lang tayo dun guys, and I will update you kung nandun na ako. So ayun guys, see you later. Ewan ko ba kung naririnig nyo kasi meron akong cover dito and everything. So ayan, I will update you guys later pag nandun ako sa waiting shed. Bye guys, just an update. So ngayon, malapit na ako sa waiting shed guys. And ayan, naglakad lang ako kasi malapit lang naman. I guess mga half kilometer, ganun kalayo, half kilometer dun sa high school na pinag-aralan ko dati. Dun lang naman kami magkikita. So ayan, and malapit na ako guys. Papakita ko sa inyo yung mga reaction nila kasi late na naman ako. So ayan guys, hintayin natin guys, and hintayin natin reaction nila. So ayan. Naka-block ni, so ikaw ang may hatod. So ayun. Ay guys, salud akong Hoy, vlog. isi ka naka phone picture, dahil block pa. Lari mo phone. Okay. So ayun, lami kay outfit na sa Ayun, mga diri rami sa tipano. Umaw na. Wala kay outfit. White shoes. Bag. Paano ito, friend? Hello po, opo. Ay, ano na si facial? Dami facial, dami. Hengde. Pila ni ka, Facial. wiki tagad. Sakto. Nag-warta na siya. Pila ni Pabidaw sa batu siya na dugo. Bata Ano please. ka? Buusa na ka? Batu Watson, palit kong tambal. Sakto. Hindi sa Rose Pharmacy? Watson na lang vaccine, ako may mga pa-sunscreen. Yan. Ano din nga? Ang dato mo pa. O, pana ka na dati. Ang daghang yellow. UST, 40 minutes, shout out. Uy, sabi ko na tao. Test, maguto. Unifast, maguto. DOST og test. Hala. Ay, ambot lang ko dito. Basta ha, balik yung talasabat. Tapos naman nga DST. mag-release na. Wala to, DST nga test guarantee. Mag-release na sa 40 ninyo. Mawala pa. Di ba test ba po nyo ha? Dami mo appeal ano. Ano, open application lang eh. May pagbulaag tilag siya na. Ano ba sa Pero pag-isip ka? bali. Bali pagkatao. Kaya tigil tayo facial. Mag-welding na siyang bali na siya engineering. Takto. Ceramic ka girl. Abas. Mo na ni mo ba? Kaya ko kay tabi. Basta ba to? Dami di kay outfit ang auntie. Lagi. Hindi ka kiksudan pa. Sa tubod. Nilaw sa lagi ko. Tapos masulog ko sa Unicety. Oo, black. As man Akong dato po niya, friend. Nakasulod ako sa katong tarpaulin ay katong tarpaulin. Akong outfit in Ako sulod ko town. rating pas. Kaya balik lang sa. Bawa ko yung ID, mas. Kumod. Kung kaysa din mo kag-model sa facial ka na. Mas kanahan ko ani ko sa katong ano lung bitaw. Mas kanahan ko kay full black. Hala, nabaguan na. Few inches later.
Babae ko. Wala akong friend nga, Ang buto. Ang buto. Ano na kadiri ba? Ano na sabi ng istorya? Kanakuraw ko din mo. Padaplin mo, uy, di ang Galagot ko din mo. Hi, hi. Alis sa galagot. Saba ka ay. Sumbok ko din mo kung pinapunan ba yun? Ay, sorry. Nganong nestan imong gi-caption ato yun? Nga pang man to, ma'am. Honestang. Oh, jadi kitawag niya na Hindi kitawag niya na ako niya. Ganes kami lang, tribo. Hala, hi Hindi vlogger. pag-aaral ng Facebook. Holoniston. Ngatang ang Padaplin yun, padaplin. Ano man yun? Ang padulong ko nga nang gablak-blak Wala. ng gablak. Amo nga to. Amo gikan. Natin naman ito. Amo gikan. Pakamatayan niya. Sakto. Alam mo, di mo ito bayot mo. Ano to? Baka pa si Jerry guys. Baka sa Jerry. Ay, lahay ti. Ay, peanut butter ako pala. Ayun. Paano siya pinas butter? Hi guys! So ayan, gikan mi Pakukon. So kakagaling lang namin sa Pakukon kasi meron kaming kinuhang pera and ngayon napadaan kami dito sa aming napadaan kami ngayon sa aming pinalanggang alma mater. So ayan, hello Acelo. Hello Acelo. So ayan, bongga na siya guys. And makulay na siya. Makulay pa sa inyong relasyon. Char! Kuratan. So, ngayon, papunta kami ng bakery to buy sliced bread as requested by Nicole, ang babaeng utganan. Pero gwapo dito yung amiga sa face shield. I-appreciate sad, oy. Bestak di niya. Hello po. Opo. So i-follow daw siya sa Instagram kaya dito yung mga sapno puas. So i-follow niyo si Joe. Ay hapit yung din yung kanta no, fiesta unta. Sana pa. So ayan. Pangan One ha. more lap. Ipag nga. So ayan. Bayari sa Dito kami ngayon sa bakery. Ako na lang sa Coke. Ako na lang sa Coke. 45 lang ko. Ako lang sa mabayan ba? 45. Wala ito na po na siya na itas 10. Usually siya ba? Pero body din. Hindi ka nagkukuha ng mochi ay. Parang morning will be. Sige na okay pa nagsarbe ka kagawas. So ayan. Ju, para na po kay gamit. Hello. Size. Tay. Silupin sa go. Di buta na dari sa bag dilo di buta bag ni kina over. Okay, ikubang pagkasatag sa ikubang. Gwapa kayong tindera. Pagdali na. Okay, 63 ba? na. Kulay mo 50 ba? Agad ako pungla na ba? Kahit tama din sa tindahan. Hala, nasag na ang mga sumascares. Oh, 100. Sige, go. Ang mga mascara. 100 minus 63. 100. What? Minus 63? Oh. Sana 37? Magadugay ka ba yun? Talugay ka, ma'am. Adugay ka. Sakto ay nabuan. Ay, of course. Hi! Namaste balay sa mga mega. Ang gwapa. Dili jud Nicole, promise Nicole. Dapat init ni siya Pinakadato kay ng para friend. malanay. One of my richest friend. Gets ni mo? Tapos ayan. nagbalik. Dili. So, Ito siya una na. Nakain kami ngayon ng bread. So we'll be eating Ngayon ako bread. nakita. Ito sa nisiltanan. Ah, mag-isa ninyo. Crayola pati. No, wait. Toaster lang sa datong gamit. Nagkuhan pa Crayola. Emma. Ang akong dogga friend. Ako sa dog. Hello po. Opo. Masaan pagkan kumamukbang? Hoy, talagang akong... How to eat like Hoy, asay mo, array test. Ako ba, lucky na ko.
Sila. na ako. Ang importante buhi. Char! Di na ako masakay jeep. O sa tinaiwan, sakit? Ano sakit? Ako, yung ato sa... Tulog. Ako ba, pa sa pagtangtang, nakatoy tambla? Di mo siya sakit pagtang-tang. Pagtulog Ay, sa akong vlog, uy. Diba ka? Akong dato mo, friend. May Dato. pimple. Wow. Yes, dato mo, Dili, friend. dili. Tumbukan ako doon. Uy, hugaw. Kamu luto. Gatos. Ako ba, lucky. Nakay ano, lock? Ay, Ugas lock? lang ng stick. Gold. Ay, wala. Ang palo ng kaka. Dato man tanan ako wabak. Tanan, dahan ka, tagay ka to, be. Di isa piki. Di orange na. Ikaw, may nagamit ani. Lak-lak. Di ba ganti Ako, saan ako nga to? Banggos lagi. Kanda ko bayot ba? Hoops. Masumbagan ka ron. Ay, katong last gate, at suot ba? Yan sa mga. Ini. Bagay na ba? Ano to? Ayos. Oslan na, madali man ba yun? Ayun na, bayot na, attitude ka, ayaw na. Ayaw, tatanan ate ha. Ano ba ate Harina? Ang itlog ba? Pwede sa mapungit niyo. Pangga. May pag-umilit pa. Ay, ano ba yan? Eh, ano yan? Mura siyang egg roll ba? Dahil malaman. Bad girl naman tayo. Wala. Di ko na nito yung diwata ng mga sisterat. Uy, sumukog ka ayo. Kamu nag-chika ko ng spek. Ako Sprite, akong bet. Manati! Lahi kayo ang kondo. Nagpamanicure mi sa una sa Ayala ba? Lahi juga ayo. Na! Ang ilahang Ano? Among vlog. safe kayo. Safe kayo sa pamilya. Dan na lang nabi, ayaw pag idin inuro, big ko na ng iro. So, hi guys. Ayan. We're just done eating snacks here. And we're just chilling out there. Tara, uy! 5:05 na. Sa'yo pa kayo do! Ano sa sila dito? Ayaw, dili, jidwax. 5:30 na, uy. Ako mo dito. 5:30 ba magsubo? Oh, Igo, saan maabot ka dito? Oh, mag-hype pa na ako, ma'am. Ayun na. So, ayan. Bis ako. We're just chilling out there. Edge, mag-colgate, ha? Maria, Maria. So, today, that's end our video, I guess. So, dito ko na end ang aking video. Sana nag-enjoy kayo and sobrang konti lang, di ba? So, Kasi sobrang, nakakapagod, sobrang init. And it's so hard to pretend kasi meron facial sobrang init. So, ayan. So, ayan. We're getting ready and we're getting off. And uuwi na rin kami after nito. So, yun lang ang ating vlog for today, guys. Thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. This is Brixley Guman. Bye!